guys, yan na po tayo sa akong kusina, Irene's Kitchen. Ang akong i-bake karon, mag-bake ko og banana bread. Sa i-mash ang banana by using fork. Next procedure, ato i-mix ang brown sugar, procedure ato i-combine ang flour, salt, baking soda siya, i-mix din nato siya maayo guys. Guys, ato na ni i-toppings ang almonds, sliced almonds. Optional ra niha, depende ninyo kung mutan yung toppings o dili. Okay ra. Pero di suggest ang akong hobby nga butangan siya almonds. Sa middle. Okay. Dayon, atong timer. Okay guys. Ito na, nag-beep na yung oven natin. Tapasan natin ito. Ito na ang finished product. Luto na yung ating banana bread. Okay. Guys, palamigin natin ito na ng 10 minutes bago natin i-slice. Nangangamoy na siya.